So yun, what's up mga kadabes? For this video mga kadabes, ipupunta po tayo sa Antong Falls dito po sa Sison, Pangasinan mga kadabes. So for this video mga kadabes is for you guys at papasyal po namin kayo sa Antong Falls. At nature trip ulit tayo kasama ang tropa Milya mga kadabes. This is video is for you guys. Diyan lang kayo, munod lang kayo mga kadabes. This is your coach Archie, nagsasabing the best kayo. Let's go! Woo! Kada pangsalubay para akong inaalam, nalulunod sa patikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang bigana sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili. So yun mga kadabes, nakarating na po kami dito sa entrance fee. Entrance fee mga kadabes. Bayad na po kami. So yun mga kadabes, halagang 20 pesos lang po ang entrance dito sa Antong Falls. Mapupuntahan nyo na po yung napakagandang falls dito sa Sison, Pangasinan mga kadabes. Yan, dyan na kayo, manood lang kayo at papasyal namin kayo dyan. Let's go! Kada pangsalubay para akong inaalam, at nalulunod sa patikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang bigana sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ikaw na dinadaanan ko. So what's up mga kadabes, for this video mga kadabes, nandito na po tayo sa Antong Falls mga kadabes. Agi, bay valid dyan mga kadabes. No, para siya kay punta na kayo dito sa Antong Falls kasi napakasulit na sulit sa halagang 20 pesos lang mga kadabes. Mapupuntahan nyo na yay Antong Falls dyan Sison mga kadabes. Para si kayo mga kadabes, this video is for you guys. Maraming salamat sa mga nanonood dyan at mag-enjoy lang kayo dyan. Let's go! Nunungi pa kayo, bakit kailangan ito ng make up para walang maligo? Sige, na lang tabi. Hindi sa maliligo, kailangan pa make up mga kadabes for this video. Yan, shout out din kay ate ko, Manang Jeannie, yan. Ang aming iski dito sa aming barangay. Yung mga tropa pamilya, mga maganda igop yung mga yan. So mga kadabes, this video is for you guys. Let's go! So yun mga katantate. So yun mga kadabes, what's out sa inyong lahat? So yun po, panangal lang mga kadabes. Tara, samahan nyo mo kami at kasama ang tropa pamilya na kumain mga kadabes. Galila, mangantila. So yun mga kadabes, shout out sa inyong lahat. Dito na po kami sa Antong Falls, dito sa Sison, Pangasinan mga kadabes. So please like, please like, share, and comment my YouTube channel. So yun, labis kayong lahat. Labis si kayo namin. So yun na nga po, in-enjoy po namin itong feeling dito sa Antong Falls mga kadabes. May bali dyan, sulit na sulit sa 20 to. Nakalasi kayo, amen. So what's up mga kadabes, para siya punta na kayo dito mga kadabes. Sulit na sulit, grabe, sobrang ganda. At yung 20 pesos nyo mga kadabes, wow, ang dami na makikita. At yun, enjoy na enjoy kasi kasama yung mga tropa din at mga the best. Kaya let's go.
Which was this mga the best. This video is for you guys. So yun po, agi bay bali dyan mga the best baba sige nararata may kaibag dyan narami tropa pamilya. Shout out din po sa Pangasinan vlogger dyan. Ayan po, huwag niyo pong kakalimutan na please like and subscribe my YouTube channel. Ayan, Manang Jenny. Malaya ka na! Mga kababayan! Hep hep! So yun mga the best, sobrang ganda dito sa Antong Falls mga the best. Hanggang sa dulo ng mundo